Okay, game. Cambio. Ban tayo. Uy, ba't bataras? In fairness sa clutch, malambot. Hindi siya bumibigla-bigla. Para ako nagdadrag ng Boldest 5, yung sapatos ni Boldest 5. Let's bolt in! Pansin nyo, lumiit yung shop. Isa ko na sa inyo ikikwento kung bakit naging ganito yung shop, kung bakit medyo lumiit. Pero bibigyan ko na rin kayo ng hint. Kasi yung katabi is meron na rin ganito. Bibigyan ko kayo ng kompletong detalye niyan sa mga susunod na upload natin. Pero sa ngayon, gusto ko ipakilala sa inyo itong motor na to. At dumating na nga ang aking pinaka hihintay. Iba yun. Ganda! Na-excite ako sa kabila ng aking kabisihan sa first time mo to. Sabay sa renovation ng ating shop. Pero, aba, may gumagawa naman. Hindi naman ako ang gumagawa ng shop. Kaya okay lang. Bago natin simulan, itong napaka-instant at napaka-random na mga sasabihin natin dito sa Bajaj RE na to. Gusto ko muna magpasalamat kay Ma'am Tin. Okay, no? Meron silang ano sa akin, token. Pamay-pay. Kasi walang aircon to eh. Pangalawa, what is this? Oh, sleeves. Ito to sa braso. Gagamitin ko to. Next is t-shirt. Wow. Bajaj world's number one three-wheeler. Wow, number one. So, alam mo na Gino kung pangilan yung tuktok mo. Maraming salamat po. Isusuot ko to. Bajaj Tumblr. Uy, hindi ko brand to. Tumblr, maraming salamat po. Grabe, pinahiram nyo na ako ng tuktok. Binigyan nyo pa ako ng token. Ang luwag. Maraming pwedeng ikarga sa kanya. Wala akong idea kung paano patakbuhin ang motor na to. Pero alam ko mag-motor ha, marunong ako mag-manual kasi manual na motor ang una kong napag-aralang i-drive. Pero ito, sa nakikita ko dito sa mga features niya is alaki ng pinagkaiba. Meron siyang clutch. Ito yung throttle, pero wala siyang handbrake. Sa kabila naman, ito yung clutch. Andito yung cambio, hanggang 4-speed. Kailangan mong i-press to. And then, iikot mo lang pa ganun, 1, 2, 3, hanggang sa mga ganun. So parang semi-automatic siya na, hindi, manual siya. Kasi ang semi-automatic, pwede ka mag-cambio nang hindi ka gumagamit ng clutch. Manual pa rin talaga to. And then, may handbrakes, nandito sa bilid. Itong bagay na to dito sa kaliwa, wala akong idea kung anong tawag dito. Talaga sinadya kung hindi ako sumilip sa Google. Sabay-sabay natin alamin, no? Unti-unti habang pinabiyahin natin ito sa mga susunod na vlog, unti-unti natin mga kabisado itong motor na to. Kaya sa mga nakakaalam dyan, kayo na lang magsabi kung para saan ba itong hila-hila dito. Ito yung speedometer, tapos ito yung gas gauge nya. Itong 12 volts na DC na cigarette charger, pwede rin tayong maglagay dyan. Tapos dito is merong radio or MP3 player. At the same time, pwede siya maging charger ng cellphone. Dito naman is storage box. Paglagay mo ng wallet mo kung ano man. Ilaw, wiper, busina. Sa kanan yung busina. Foot brake and hand brake. Okay game, nasa akin ang susi. Nag-iisang susi. Talagang first time ko talagang mag-drive nito. Ay, nasaan yung ano? Start button. Ay, okay. Ba tayo mag-on? Ayun, neutral. Okay game, mandar ka ha. Iniisip ko kasi kung ito ay sasabak ko agad sa biyahe nang hindi naman ako familiar, mahirap na. Gusto ko muna siyang gamayin kasi nga hindi naman atin to. Ay dapat kabisado natin yung motor o gamay na natin bago natin siya ibiyahe. So test ride tayo ngayon, first impression na muna.
Okay, game. Cambio. Bantayo. Uy, ba't mataras? Pinipihit-pihit kanina ng driver to. Handbrake yun? Ay, hindi, hindi. Ano to? Reverse. Oh, yeah. Ayun. Okay, let's go. Babawisan na ka. Good. Yes. Ipaalagay ko na lang yung ano ko, yung paa ko dito sa preno. In fairness sa clutch, ha? Ay, signal light ko. In fairness sa clutch, malambot. Hindi siya bumibigla-bigla. Para ako nagdadrive ng Boltes 5, yung sapatos ni Boltes 5. Let's bolt in! Pati yung hawakaw dito, no? Parang, uy, Boltes 5 na ganito. Ay, pati. Ah, binubusin na ako! Tapos ba itong pwesto ko? Karin muna tayo. Malakas yung motor, eh. At promise, hindi ko alam kung ilang CC to motor na to. As in, talagang sinadya ko na hindi ako magbasa ng Google o mag-research tungkol sa motor na to. Para mas hindi na first impression yun kung meron na akong idea dito sa utak ko kung ano yung mga sasabihin ko dito. Feeling ko mga 200cc or 250cc itong motor na to. Napakaliit ng gulong, pero matataba yung gulong. Swabe ito, ah! Yung kamay ko naghahanap ng preno sa harapan kasi nga sanay nga tayo na may preno dito. Mag-iikot-ikot lang muna tayo dito. Medyo may kainitan. Yung... Teka, pag mainit, mainit talaga. Pero pag maulan, edi hindi naman mainit yan. Malolos! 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 Galang hindi pa swabe yung ano ko, acceleration ko. Gumagalong-galong pa, eh. Makukuha ko rin to. Ang sarap ng view ko dito. Ay! Okay, downshift. Hindi ko man alam yung specs ng motor na to, pero alam ko konti yung history ng tri-wheeler na motor na to. According to my own Wikipedia, which is not very accurate, kung ano yung pinagmulan ng tuktok na to, kung saan siya nagsimula, at kung kailan siya create ba, na-invento. Hindi ko na matandaan kung kailan siya in-invento. Pero according nga sa aking sariling encyclopedia, Wikipedia, ang tuktok ay... Eh, correct lang ako pag may kulang ako sa sinabi ko or may mali. I-comment nyo lang dyan sa comment section na itong klaseng motor na ganito ay hindi to nagsimula sa Thailand. Which is yun yung unang impormasyon na pwedeng pumasok sa isipan mo dahil nga sa Thailand is napakadaming ganito. Actually, yung tuktok na tinatawag ay sa Thailandian nagsimula. Tuktok ang pinangalan nila dito. Alam nyo ba kung bakit? Dahil yan sa tunog ng makina niya na tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Ganyan, kaya tinawag siya na tuk-tuk. Pero hindi siya tuk-tuk na T-U-K-T-U-K. Meron siyang H-T-U, T-H-U-K. Tuk-tuk! Tuk-tuk! Pero syempre dito sa Pilipinas, tuk-tuk na ang tawag nga sa atin. Kasi syempre, hindi naman uso natin yung H-T ito, eh. So syempre, nagkakaroon sila ng bangayan na kami yung nauna. Kami talaga nauna. Pero kasi, ang nangyari kasi, kiniklaim ng Japan na sila ang nauna. Oo, gumawa ang Japan nauna, pero hindi sila magkahawig. Pero ang nauna talaga sa ganitong klaseng itsura ng tri-wheeler is yung Italy. So anyways, bahala na sila sa buhay nila doon. But that's importante, ay umabot na dito sa Pilipinas yung ganitong klaseng motor. Na which is ngayon nag-enjoy akong umaandar-andar dito at tire-testing ko tong Bajaj RE na pinahiram sa atin ng ilang araw. Actually, pwede itong palagyan ng pintuan. I-convert mo ito tunugan, tapos merong pintuan. Para at least kahit ano pa sa loob, natutulog. Hindi mo na kailangan magtayo ng tent or hammock sa labas. Hindi ka na papasukin ng mga ano, bakwa. Tapos yung bakwa ko na sa taas. Di ba? Mahama ano, no? Matalim yung mga kukunon. Ito parang trapal, no? Safe na safe ka na, eh. Puro yero na, puro ano na, may pintuan ka na, dyan ko alam lahat, eh. Kinagano yung bubong mo.
kakalabutin ng wakwak yung bubong. Sasakaling ka ng dila pababa dito. Tinawag na mga Thailand dito dahil sa tukutok na tunog nito na makina. Eh dapat dito sa Pilipinas, itong bajaj is hindi tuktok ang tawag dito. At dapat dito ano, jug-jug. Kasi nga yung under niya pag pinandar mo, jug-jug-jug-jug-jug-jug. Alam ko tatlo to. Itong gamit ko, ito yung Bajaj RE. Tapos yung isa is yung Bajaj Maxima Z. Na yung sobrang laking ganito, mas malaki dito. Na pwede daw itupi para may pwedeng higaan. Gusto ko rin ma-experience yun. At yung isa is yung Bajaj Cargo. Yung ginagamit na pang deliver-deliver or pang hakot-hakot sa mga negosyo. Pero syempre, kapag si Boy P ang gumamit nun, eh okay din sa akin yung cargo kasi lalagay ko ng tent sa likuran yun, pwede maging tulugan. Pero okay din yung Maxima, malaki din, okay lang din to. Mas importante, kahit ano sa tatlo, magamit ko, maibiyahe ko ba ng malayo kahit hindi naman tipo mga Philippine loop. Eh, parang di ko alam kung mag-Philippine loop pa ba ako ng nakamotor pabago-bago na yung isipan ko kasi parang napakadami naman ng klaseng pwedeng gamitin sasakyan para mag-Philippine loop para maiba-iba yung experience ba. Tignan natin. Pero nasa listahan to namin ni Gino na gamitin to sa pag-iikot ng Pilipinas. Let's see, mga future plans pa lang naman yan. Wala pa namang kasiguraduhan. Pero at least nakalatag na sa mga kaisipan namin yung mga gusto namin gawin. Pero sigurado next month is pupunta kami ng Samar sa Kalbayog. Ito yung gagamitin namin. Ngayon nakakapag-change gear na ako ng hindi maingay. Kasi kanina lumalagat ako eh. Tak, tak, tak. Gumaganyan-ganyan. Ngayon swabe na. Oh, shout out sa atin dito. Mga nakita natin. Saan ang biyahe niyo, mga sir? Dito lang sa Mabolo. Mabolo. Dito na ito si Idol. Sticker may ibigay sa iyo. Dakan na sa siya pag may time ka. Picture lang tayo. Yan. Yan. Ayun na, may dadaan na. Ingat ha. Ingat, ingat, ingat kayo, sir. Ako 'yun. Hanapin mo ha. Boy P lang ito type mo. Makikita mo na ako. Makikita mo ang bumibiyahe to. Gagamitin ko to. Ingat sa pagbabiyahe mo ha. Taga dito ka lang. O sige, mag-ingat ka. Okay, uminto lang muna ako dito para tumambay-tambay. At butit na kahinga-hinga na rin ako sa mga gawaing pang-personal natin tulad ng shop at mga kung ano-ano pa. Gusto ko lang silipin kung ano ba yung itsura ng makina ng Bajaj RE na to. Twin spark kung tawagin. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng twin spark, pero sa mga nakakaalam dyan, sige nga. Comment nyo lang sa mga nakakaalam kung bakit tinawag na twin spark to. Ba't napakatigas naman? Ayaw! Kailangan ng yabe. Sige na, saka na nga. Silipin ko na lang. Malaki-laki din pala yung makina nito, no? Malaki din, no? Siguro mga 200cc to. Sige, lock na lang muna natin. Hindi ko mabuksan. Ako yung naglulook forward na bumiyahe sa kahit saan na gamit ito. Syempre kasama ko si Gino. Nag-uusap-usap na rin kami kung ano yung mga magandang lugar na pwede nating puntahan gamit ang tuktok na to. Pero so far nag-enjoy ako sa pagte-test drive sa kanya. First time ko mag-drive ng ganito. Wala naman ako masabi kundi nakaka-enjoy siyang gamitin. Na masarap siya gamitin. Especially lalo na ngayon na napakahalaga ng lilim ngayon kapag bumabiyahe. Siyempre, kapag nagmumotor tayo, wala tayong lilim eh. Talagang babad na babad tayo sa araw. Pero dito, kahit babad sa araw, meron tayong bubong. Umulan man, walang problema. Tuloy-tuloy ang under natin, diba?